I'm Judy Ann Asuncion from Mitsubishi Xforce Pampanga, Sales Executive po. Behind me is the new Mitsubishi Xforce. As in new, bago siyang labas, bago lahat, features, mukha din niya. Yung variant nito, ma'am, is dalawa siya. Meron siyang GLS, which is the base model, and GT, which is the top of the line. So, meron kami dito, ma'am, GLS siya, pero naka-setup siya. So, as you can see, medyo bulky yung front bumper niya, rear. Ito po is a compact SUV. Pwede siya for family, pwede din siya for personal use. Advantage din po kasi niya, ma'am, just in case po, dalawa lang yung gagamit, pwede niyang i-fold yung sa second row seat niya hanggang likod siya, no, hanggang doon sa mismong trunk niya. Full flat siya. Pwede siyang lagyanan ng mga gamit. Pwede din siya for traveling. Actually, yung Xforce po natin, ma'am, meron siyang for, actually madami siyang bagong features ngayon. Isa po doon yung mismong for drive mode niya. Pwede siya sa wet, sa gravel, sa mud, and sa normal drive mode po. And also, meron din po siyang additional features na Yamaha speaker. So, kung we're into music po na gusto natin yung magagandang music, yung bass, lahat, meron siya ma'am built-in Yamaha speaker siya for both variants po. Tapos, meron din siyang automatic tailgate. For safety features naman po, meron siyang blind spot warning, forward collision mitigation, meron din po siyang rear cross traffic alert, and leather interior of course. When it comes naman po sa airbags po niya, yung GLS po namin, meron siyang 4 airbags. Doon naman po sa top of the line, 6 airbags. Meron yung front steering, meron si side passenger, tapos both chairs po ni passenger and driver meron siya. And meron din po siyang curtain airbags. Yung engine po nito, same nung engine ng expander namin, 1.5 liter engine po. Yung tipid po niya, actually same po sila lang level ng expander po. Sa tipid naman po ng gasolina, since 1.5 engine din po siya, same siya ng expander po, kaya siya ng 11 to 12 km per liter sa city driving. Sa ano naman po, sa long drive, kaya siya hanggang 18 km per liter. So, ganun po siya katipid. Sa technology naman po, ang bago ni Xforce po is yung 12.3-inch display, which is yung pinakamalaking naming touchscreen monitor dito sa Mitsubishi. Yun ma'am, meron yung kasamang TPMS, which is yung dati wala na pong mga TPMS yung ibang units namin. Tapos meron po siyang sound type na iba-iba. At the same time po, pwede kayo mag-set ng wallpaper sa mismong touchscreen monitor namin. And plus na po yung mismong wireless charging namin. And at the same time po, Apple CarPlay and Android Auto siya. Bali, yung price po namin, ma'am, sa dalawang variant, yung GLS po, 1.367 po, plus, less, may discount po siya na 150,000 maximum po. Tapos, dun naman sa top of the line po, is meron siyang price na 1.582, less 130 discount. Tapos po, yung promo po pala namin for in-house, meron siyang zero down. Piso down actually. Piso down, tapos you can drive again your car po without any cash out po. Mayroon naman tayong 2 options ma'am sa monthly. Pwede tayo mag-in-house financing, which is yung promo namin na zero down. Tapos yung monthly dito pa rin siya nun, or dun sa exclusive banks namin, or sa Laus Auto Finance. Pag naman po yung isang option natin ma'am, pwede siya mag-direct sa bangko niya. Gagamitin lang niya yung less discount na 150,000. Dun sa promo po namin na piso down, meron siyang free 1-year insurance, 3 years LTO, chattel mortgage, plus yung tint, floor mats, seat cover, yung tools, 10 liters fuel, meron din po siyang periodic maintenance labor. And meron po kaming promo na 32,500 worth of Laus Group Care. Ini-invite ko po kayo na mag-visit sa dealership po namin, which is Mitsubishi Xforce Pampanga. And you can check all our units po.